beautiful mommies! Welcome back to my channel. If you're new here, please don't forget to subscribe and follow me on Facebook, A Wonderful Era. Gagawa ako ng aming special dinner, creamy mushroom steak. Pero instead of meat, gagamitin ko is tofu, alternative sa meat kasi mahal na yung meat. And yun lang yung available na ingredients ko ngayon sa house. Kaya don't skip and watch until the end. Yung tokwa, pipigain natin yung tubig. And dudurugin na rin natin siya. Ay, ganyan siya dapat. Ngayon, lalagyan na natin siya ng spices. Lagyan natin siya ng paprika. Toyo. Of course. Sugar. Cornstarch. Ganyan dapat yung itsura ng meat natin, tofu meat natin, hindi matubig para at least pag prinito siya, hindi siya maghiwa-hiwalay and hindi naman siya masyadong ma-flour. Maging texture pa rin siya ng patty. Now, ipiprito ko na siya. Hugas ng kamay and then i-form mo siya ng parang patty. Thank you for watching my video. See you on my next vlog. Bye!